Naganap na nga ang pinaka-inaabangang bakbakan ni General Cuadro Alas Casimero kontra Yukinori Uguni, Philippines versus Japan para sa 10 rounds non-title fight. May kartada ang Hapon na 21 wins, 2 losses, 2 tabla, 8 via knockout, habang 33 wins, only 4 defeats, 22 via knockout naman si Cuadro Alas Casimero. Sa weigh-in pa lang ay makikitang mas matangkad talaga itong Hapon. May height ito na 5'7", habang 5'4" lang ang ating pambato. At kahit sinasabi ng iba na semi-retired na nga daw itong Hapon, ay maituturing pa din na di-kalibring kalaban ito dahil former world champion ito sa Super Bantamweight Division. Nangyari ang kanilang laban sa Ariake Arena sa Japan. Pinuno ng mga boxing fanatics ang venue. Gustong mapanood ang kinikilalang Cuadro Alas ng Pinas. Ang posible umano na makakalaban ng kanilang kababayan, ang Japanese monster na si Naoya Inoue. Ating panoorin ang inaabangang laban ni General Cuadro Alas Casimero ng Pinas kontra former world champion Yukinori Uguni ng bansang Japan.
Nagtapos ang maaksyong bakbakan sa isang technical draw. Nagkaroon kasi ng malaking sugat sa ulo itong kalaban dahil sa isang accidental headbutt at agad tinigil ng ring doktor ang laban dahil sa napakaraming tumatagas na dugo sa ulo nitong kalaban. Sa tingin mo pre, kung nagpatuloy ang laban, mananalo kaya si Cuadro Alas Casimero o makaka-upset win ang Hapon na si Oguni? Nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe. Bang!